Navarro and family, Celino and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Kiaston, Freddie and Ferla Facho, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny, Joseph and Maro David, Ronald and Jamie, Ann Pino, Henry and Lovely Canlas, Yula Canlas, Blessy Mira Canlas, Dan Ison and family, Rosa Canlas and family, Cesar Maluntang and family, Nel and Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Debbie and Ann Santos, Pacho Motor Parts, Romeo Pacho, Mary Jane Pacho, Tanweco and Enriquez family, Nano and Endo family, Rex and Frida Villanueva, Raymond Arcelia. Para aking birthday blessing ng Judel Catral, Samuel Catral, Mark Limuel Catral, Angeles Atilo, Steven Fulier Jr., Stephanie Fulier. Para aking kapagnasan dari Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Chowdin, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto, Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Elisa Peña, Joan Santos, Arthur Wilkerson, Clarice Tolentino, Joseph Wendy Garcia, Joseph Gabriel, Kristen Teresa Alice Margaret, Aurora Luca and family, Milagros Jackson and family, Bobby Cortez and family, Robinson and family, Rowena Rivero Arceo, Dina Nunez, Charity Bodo, Elaine Kataputan and family, Erwin Kataputan and family, Ed and Yuko Yoshia, Person Perrior and family, Darwin Perrior, Sumilo and family, Maya Maloso, Amish Eugenio, Vicky Aguilar. Para aking malabang pagkalan ng Freddy Pacho, Mami Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Iba, Marian Nida, Tess Castillo, Eric Mercado, Ethel Cayuno, Bernice Campa, Oli Pasco, Valentino Aison, Rosalinda Datu, Adelpa Andes, Eric Chanson, Roderick Tito, Edsel Fernando, Victor Relevo Jr., Guillermo Relevo, Sian Vince Victor Relevo, Abel Manueco, Joana Maldu, Jenny Villanueva, Anelita Dison. Pangalita ni Calabada Raymond Ergioga, William Ray Hogan, Jesse Manana, John Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Osea Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento Opi, Bernard Garcia, Alejandro Pilitin, Lucila Pilitin, Felicidad Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Victoria Hernandez, Rubén de las Alas, Rosenda de las Alas, Aileen Buña, Edwin Duran, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Tica, Vicky Manalili, Hernando Garcia Sr., Rosario Garcia, Africa Mariani, Rapino Santos, Emilio Duca, Antonio Duca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio, Ernesto Aulia Pulsalan, Rigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita
Bombino Cruz Doet, Florida, Catra Jeronima, Del Rosario, Dennis Yarut, Benji Yarut, Rodolfo Yarut, Erlinda Yarut, Hermia Esguerra, Adolfo Esguerra, Jesus Balinian, Juan Castillo, Freddy Castillo, Diosdado Encara Tanreco, Edmond Enriqueta Tanreco, Chanel Cassidy Fernandez, Efrain Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaki Yoshida, Bobuka, Aurelio Bantu, Roger Capati. Pangalintala din sablang kaluluwa, lalo-lalo na ni Kamilan, Ting Pakalulu, Tingin. Ting Bagay Jonathan Bartolome. Ketang panahon na minuna, winuklangan laring ikumpunan nyo, isumangin ng ilog Yupatres, at sasambalang dakal aaliw ang Diyos. Imetong kaya't ng impunan nyo, itero, itata ng Abraham at Nahor. Kanita inawat ni Abraham at ipumpunan nyo, menibat yung labot kasumangit ng Yupatres, at inayat keking kehaba ng labot ng Kanaan. Dininan niya yung daralakaniti, dinigay kaya yung Isaak, at dinigay rin Isaak Jacob at Esau. Kang Esau, dinigay yung bulubundukan ng Edom bilang bandina. Dapat yung titumpunan yung Jacob at yung anak na tinulong lang Ehipto.
Kay ba't tinubot kay Moises at Aaron at tigdalagay mga ragul paguluan ng Ehipto. Dapat liwalda kayo. Liwalda Ehipto rin pitumpunan niyo at ting tao Ehipto ang makakarang panggera apakasakay kabayo, penagaldalo. Dapat niya din pitumpunan niyo miras laking dayat malat amaluto. Minawas lang ninyawat sa panahon at binili ko indaludum. Pilatan ding tao Ehipto. Peparatan ko indanum at linubot ding tao Ehipto. Ikit yun nung nanong ingewang king Ehipto. Meron na kayong maluwat yung desyerto. Kay ba't nanita, delara kayong ting labot, ting Amoreo, aman ng tindani ng aslagan ng Hordan. Inabang laki kayo, dapat ikayo rin pepan niyang kutampo. Sinintang kula at semupan niya in labwada. Kanita in ari ng Moab, ibalang ka anak ng Sipor. Inabang niya kaya kayo. Pepabalyang amanot kang Balaam, anak ng Beor, at inawag kaya, ing ipagpana in sumpa kaya kayo. Dapat eketekrandaman ibalaam. Inya pepanwanan na kayo at king makanya na paralan. Tinigtas na kayo king gamat ng balak. Delakita niya in Hordan at miras kayo Jericho. Lebanon na kayo rin memaleneng Jericho. Antimo in Debata naman ring Amoreo, ring Pereseo, ring Cananeo, ring Hebeo, ring Gergeseo, ring Hebeo, at ring Jebuseo. Dapat ikayo ring pepan tagumpen ko karelangan. Kingkira yung panulong, pepaga nakakula karelan kabubuyog at tinalidala reti ding adwarang ari, ring Amoreo, ring Araban nyo. Aliwaring kaya kayong talibong at paslo, ring makirapat kanita. Binyeke kaya kayo yung labot, ana naman ala kayong inobran, at syudad eyo naman telahad. Ngini, mabibiya kayo yung labot at binyeko. Mamang kayo karing kubas at eyo tenam, at karing ulibo na rin tanaman at eyo naman tenam. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing lugod na alanganga. Ing lugod na alamanga. Pasalamat kayo king Ginoo, uling mayapya. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Pasalamat niya ing Diyos, ding sablang Diyos. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Pasalamatan niya ing Ginoo, ding sablang Ginoo. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alamanga. Inantabayanan ni ing balayan, king pamanglakbe, king disyerto. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Temate na la, ring aring mayupaya. Uling ing lugod na kapilanman. Ing lugod na alamanga. Di nga ring pikabalwan, kaya lang gisan. Uling lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alamanga. Ing karelang gabun pigkalog na king balen na. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Pigkalog na ang Israel ing talasuyo na. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Linigtas na katamo, karetang kasalang. Uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing lugod na alamanga, parangalantaya ing mayak kabalita.
Ginoo, bangka ulang akin, ning makapagmulala ng katutuan, ning kaya kapusan. Ingilo manatili ang kayo. At Kaya kaya ang Pinoy ang mamasa ng mayat na balita at pang San Mateo. ligaya kaya o Ginoo. King panaway ka, ding mapila na Pariseo, dinapit na kang Jesus at burireng kakirakpan king pamagsalita. Nga nang may matangkay na, tayo tulog na wali ng kiatang batas king idibosyo nene niya kung malalaking asawa na paulinin sa ano pa mga kasangkanan. Neki ba siya Jesus? Kaya tawari agasa ing anitaniting kasulatan. Kanitang kamumulang ing miglalang iyawanan ng lalaki at babae. At nga nang sinabi, ulinita ang lalaki, lakwani tatang na at iimagan. At makyagay ang kayang asawa at ilang atwa, maging netong lalaki. Inya ay naladuan nila netong lalaki. Ulinita, ting tao ay namalaring ikawan niyan ding pisan netong king Diyos. Ding Pariseo kitang na kaya, numakanyan, bakit inutos ng Moises, king ina kong lalaki, bayo niya kawan niya ng asawa na kailangan niyang di na niyang katunayan ning pamakiwan niya at kay ba't malyari ng kawan niya. Kay ba't siya Jesus? Di Moises, pepain tulutan ng adibokso yun na rin asawa yun, paulinin, kaya siya sa lubunto. Dapat, makanyan kanitang minuna. Inyangin sasabihan ko kaya kayo, nino mang inidibosyo kung kanyang asawa samantalang iti, naman may taksil at kay ba't may kasawa yan kung aluwang babae, may kasala yung pamakipangalugod. At yung lalaki ng kasawa kong babae, kewan niya ng kanyang asawa, may kasala yung pamakipangalugod. Sinabi na rin alagad na kaya, numakan yan, insukat pukyan. Pukyan tungkol ka rin niya asawa. Masanting pa, yung enamak niya asawa. Kaya ba't ng Jesus, balang tao, malyari makatanggap kayong sinabi yun. Kung naireta mo, pagkalupa ng kanya ng Diyos. Uling iyalo ang kasangkanan ng bangkit itong tao kay makyasawa. At yung emakyasawa, uling katutuburan ng emakyasawa. At yun naman emakyasawa, uling din aliwa sa srengang papakyasawanan. At yung aliwa, emakyasawa, alang-alang din pamag-ari ng Diyos. Itang madyalang hanggang kaniti, pagkataan. Ting mayat ng balita ng lahatang kaligtasan. Mayat ako. Kumusta na po? Meron akong isang personal experience. Minsan, doon sa dati kong parokya, may ikakasal. Pero pagpasok ko lang sa simbahan, kasi ng ati kong alawang misa. Disang ko po, nakakulong, nakasigla, walang palagi. Ating mipag-kwento, ating mahin naman, ating mipag-picture, dahil nga, kula-kula yun. Kaya pinita ko kung karot kimapin na yun, sabi, excuse me po, reminder na po, nasa simbahan po tayo. Pwede po bang manahimik tayo? Tapos, may nahimik. Sinaglit, may nahimik. Kapag kanita, sisigla naman. Kaya remind ko, o tiyata pa malumpisa. Kapag kanina yung kinapagkulat ang kapag matina. Gatang alwa, kapag ko palit ang corsage, mag-prepare lang. Pero ng oras, sabi ko, uling masigla na talaga. Umpisang tani. Bakit nakapawasing sigla? Bali ko nung umpisa, lalos may sigla. Bakit? Kasi nangulog na lang. Siguro ilang isang anak talaga makabarong din. Kahit mo nang lulog, kanyang dalaga makabarong. Kaplan na doon ang buhok mo rin, anak. Then ang flower girl sa topang ring. Uling ikutan na lang. Kapag na anak, kanyang dalaga.
Kaya mo, at sukong nga ito. Ano naman, kapag ang milapit na ako rin kakasal, at ako lalaki medyo kakilala mo. Sabi ko, hinano naman, asibla, magulo. Kapatana, sorry po, next time po sa mas na. Diyos ko, next time ka no? Wow! Tinabayaan ang batang bulit. Di ba minsan yung kasal? O ako, dito ako mag-real siya, dito ako kakasal. Pero po kakasal. Mag-renew lang pong vows. Yung kasing gaya niya po, topic ng gospel, tungkol yakin, divorce. Is it lawful for a man to divorce his wife for any cause whatever? Ikay po kailangan ng divorce? Depende yung sitwasyon niyo ngayon. Nung kunan ko na po rin ang mag-jowa ngayon eh. O kaya na nakakasal ka sa kuya. Kunan ko lang, kailangan ng divorce? Napakipat na mo? Hali, bakit? Nang kung kinasal kayo, inisip nyo na may hiwalay kayo. Nang kinasal kayo na naisipan nyo, itangkya kayong union forever. Diba? Nino po rin matpos kayo divorce. O rin akong may gulo pamiyari. Kasi kutang ot magugulo na. Ot elaman ang successful ding aliwang kinasal. Reason, atin pong survey kami, o kwento muna. Minsan po, umuwi yung mister, noong galing trabaho, tapos yung misis nakaabang. Tapos sabi, may ibabalita ako sa iyo. Ano yun? Magiging tatlo na tayo dito sa bahay. Tapos sabi nila, buntis ka, magkakabili na tayo. Hindi. Dito natitira sa nanay. Nung ikay po kumilita, would you say kaya? Kasi kung metong kareksang ka ng bakit, magugulo lang yung asawa, then mapakyan lang ang aktuangan. O may kiriyak na rin, Meto kayo pala na mapakyan lang rin. Di ba? Paborito ko lang mag-decide. Yapo ito yung burikong ya pong makyalan ka rin kapatid ko na potang magugulo na lang, paninayan ng ilang lumaki. Kasi tiro yun lang rin. Pero wala din na lang. Kapag paborito akong mag-desisyon para king sarili ka. Nandiyo yung reason na bakit maging successful yung kasal. Kasi ito pong kasal na alam mo. Di ba kami nagkamo at kinasala para kang security. Pauli na ng pera. Pauli na yung pinilit dala. Ikasundo dala. Kasi kailangan niya po yung good commitment na rin yung asawa. Baka dito maging successful yung kasal. Yung masakit po, lalo po yan uling ding asawa, kaya po yan itang professional couples. Tamago lang pa rin po. Yung masakit po, ipag-compete na. Bilang pari po, binigay, mag-consult na. Kapag meron yung luloy na, potang ipamilang na, di nung mas matasweldo, di mas matagbabayaran. Di ba dapat ipag-compliment? You should compliment each other, not compete with each other. Yung masakit pa, kapag nag-start na sabihin na, hindi ko na po siya kilala. Masikreto na po siya. Di po magkwento. Dapat, di ba, open? Sabihin nyo na panandaman yun. Bataan din dyan yung meron at meron. Sa libro ng Genesis, ginawa daw yung babae galing sa tagyang ng lalaki. Kaya batana ka ng Adan, here at last is someone who is bone of my bone and flesh of my flesh. Anong ibig sabihin nun? Hindi na siya iba sa akin. Kaya pong gospel, sabi na, yung lalaki, pakibayan ng kayang asawa. At ilang adwa, maging meron nalago. Nalagwa, nung meron nalago. Kaya, your success is my success. Kaya, dapat you do everything to build up each other. Dapat support yung ipagkalog. Yung tulado. Yung suffering mo, suffering ko rin. Kaya, dingalawa ko,
ela magsaksiging karelang kasal. Bakit? Masasakop ito. Luto na yan kita sa ganda, itang kinasal lang, ngayon masasakal lang. Dapat meron din pong space para sa isa't isa. Ikayo po, at meron yan pong problema niya, nako-complain ka, napacheck kinasal na lang, putulan ka na itang karelang pangakipagbarkada. Alipo dapat, alipo. Pag sabihin kinasal na kayo, mawala nyo din. Itsipwede nyo rin ng ating mga tao susuporta kaya kayo, lulungin kaya kayo. Kasi noon na naman po yung panagdaman ng neto at neto, i-contribute niya yung pamilya. Lawin nyo, yung obra, at siya di ba, itang masaya ng obra mo, kauli mo, masaya ka ang balik. Dadalan mo ito. Nung buisit ka kami, kauli mo, buisit ka. Makanya mo naman, nung pinigil mo na makikita nyo rin kapagkada na, kaya na, hindi tatangan yan. Pero nung papakulan niya, kapag masaya yan, kauli na, makakontribute yung pagkensaya ng pamilya. Although, atin ang limitation. Ayan, nakalupay ang dati na hanggang galing aldo. Pisag yan. Put na tayo po. Hindi niya pa-privacy yung asawa yun. Kunyari yung sulat. Bubukat siya ko yung sulat lang. Karyaya mo. Okay mo nung inimpitahan na, di ba? Kung yung gagawin mo naman tayo, yung misis. Putamaran yung misis. Cellphone ko kapag wala niya. Nung bayaga na kayo, ano ba ko po? Yung cellphone ko, bago na yung po, password din kaya biya kong ben. Okay, mula ko niyo kung kaya wala namang problema. Pero nung ko yung patagil, respect ko niyo. At pong YouTube video, at pong misis. Titang mister, bis namin makikita siya kayong saan. At yung po cellphone na kita lamesa. Na paano matuturan niya kita lalaki. Kapag kimali ka cellphone. Kabat, di ba, kaya na po, biometrics. Tangang finger, kanya na. Bisa, dia tangan daliri, pinray na lang. May buka ng cellphone, as na yung kapatling mga Lino biya yung kwarto. At nandito na ng lalaki yung kwarto babae. May gising yun. Kinuha ng cellphone, mainiha. Kapag kinanin yung bilis na, ito pa lang daliri na kung bilis yung tama ko lang. Kanya-kanyang gaya, style. Pero, respeto. Yung kailangan. Nandito yung sabihin, at siya kinasanda yung lalaki kong babae. Nanin yung epekto yun. Di nga ko kasi, sasabihan ka, yan yung kinasanda ka, kakula ka. Sa akin ka. Magmula ngayon, akin ka na kasi asawa kita. Suya kita, di ba mas kasabihin mo natin yung freedom, ibibigay mo ng usang loob ang sarili mo. Instead na sabihin mo, kaku ka, paborito mo sabihan kita, kaku. Sa iyo ako. I give myself to you. Balang pa rin natin kaku. At yung difference, itang freedom na isurrender yung sarili na para kaya ka. Natatanda niyo yung kwento? Itang na-share ko na kayo, yung dalawang patanda na mag-asawa, na matutun na lang. Sinipin yung lalaki, babae, kapat ang babae na, bago mo, at yung kumami mismo. Nangyaring mismo, di babae, ba't ang matutun? Sasabihan mo kong, good night. Kabat kikis mo ko. Sige, good night. Kabat na, di ka pang gagawin ka na ako. Napagagawan ko, di ba pa siya, ay ba't akong inuma, tatalan mo ko gama, holding hands ka kamabot ko. Sige na. Kabat, bilangin ka ako. Di ka matututan. Kabat na, di ka pang gagawin. Napagagawan ko kaya, di ba, kabat maka-holding hands ka ta, kabat kikinisan mo ko, balot ko. Di na nakadyan yung lalaki. Kabat na kita ay, di na nakadyan yung mga kapag-walk out ka. Tali, anak, walang orin postiso ko, baka takakinis na kang masalesi. Di ba kung minsan yan yung complaint nung mag-asawa? Miss ko na po itang dahil. Pero tanggapan nyo, at ang madali
mananiwa. Nakalupay yung dati kapag lilipas yung panahon. Di ba? Kayo pare-pare, yung intensity, hindi na. Yung masakit ko, ngayon po may uso na rin ang proposal, Itang si kapong ka, o itang pinggan ko complain ka. Itang ng Valentine's Day, ako, hindi na naman itong roses. Dati ba ko, marami ng bouquet. Pero nga yung sabihan na dito, itang may itong roses ka. Nasabihan niya, I love you still. Siguro, mananiwa. Pero itong meaning, sana akwayo pa ko. Potang tuto, yan na parang yung dati. Yung dati, ang bet ko, malagas na. Maging pustis na lang. Pero sana, itang expression, sing pa muna. Itang mo na, dano pa na ka. Panapagdala. Paano lahat kita? Be on the lookout. Karetang ngaling expression na ning love. Itang tragedy, o tang expected pa itang dati. At itang metong pagmula na ng kaya pamipate. Impundasyon na ning lugod ay yung marriage at ning love. Lugod. Yung kasal, metong yung buklod, bunga ng lugod, may akaklod. Kaya, bawal ang divorce. Why not allow divorce? Kasi, kung banaling yung divorce. Divorce is not holy. It may become legal, but it will never become holy. Kasi, makalisaya kaya ng dapat at gusto. Ugaling akong din. Yung ugaling Diyos, kakawali. Sasawa, susuko. Yang ko pilit ko maretang matwa na andiang matwa na lang mag-date dapat. Nung minsan nasa solid ko at may matandang couple, may order. Pero yung meron nga yung order, meron burger, meron fries at saka meron soft drinks. Tapos, dito ko lang face to face naman. Kapag nagyaman ka ng lalaki, pinit na niya kitang burger. Kapag nagtinulak niya kita, kapag mamahana ka. So, may nakikita ba bang albene yung albene? Kapag nga nagkalit ang fries, kapag miling yung soft drinks, pinit na naman. Kapag nga nagkamisis, yarin ako, ika naman, tinulak na itang kanan. Kapag sabi, ay, saan ko dito kanan? Kapag dekawin ako dito, hindi gamitan mo, ba't ka makapaman ka mas? Kaya pala yung mga kalalaki, pero di ba ang cute? Di pag-share lang, pati pustiso, kapag nagkalaki, di pamita ng French fries kayo dito. Nandito ito, lipakat mo. Nung nanakakulangan ng neto, katman mo. Sana po yung na-realize ako, na kung kinasalayo na ng pinramish yung neto at neto. You love one another for better, for worse, for richer, for poorer, for sickness and health, until death do us part. Yan mo po ang mayak, masanting, masayain ang sitwasyon. Itang challenge na ni problema, kasakitan, itang alang-ala, karin yung apo tunalan, yung lumujuking meron at meron. Kaya nalang ginitan, bawal yung divorce. Sinong pa kayo harapan ng akong dito? May kalibig kayo. Sana, at matandaan ninyo, nung ating kami kasundo, kung susuko, kung may panyugli, kung nakabili. Kapit lang. Lalo na kumapit kayo ng akong gino. Kasi pag siya ayayin yung akong gino, mas kinano, maging posible. With God, anything is possible. Mga na yung kabayat, yung problema pagdaan niya, sales siya, nung kaya rin ni Diyos. Talang ko. Kapatid, hindi kong kapanaligan talang ipalaking dilu, ring kakatamang panalangin, pakiramdam na loling mamaos kayo. Nga tamang madalangin, isang beneto mo kami, kindugul o gito. Para punyetong dalayan ng Diyos, sana apalaganap dala at asanin king Biera, dingaran ng Jesus, dikit king gusto at marangal apamibiyebye ng pamilya. Ipanalangin ka aking Ginoo.
Pisameto mo kami king lugod, O Ginoo. Para kaning magsadyang kasal, manalo na sanang pakibalwandang niyamasamas, ikantungkulan, dang tanggap at yagpang, ing karelang paintungo labiye, king kaburyaning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Pisameto mo kami king lugod, O Ginoo. Para kaning pamilyang Kristiyana, sana manatili ng tapat king metong at metong, midamayan tula at kasakitan, at may biye-biye, king panasan metong at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Pisameto mo kami king lugod, O Ginoo. Para kaya katamo makatipon, king pamagmasusingiti, sana ataguyog daga at apairan, ding makyak Kristiyanong tuntunan, at gawi king pamibiyebye, at ingatan ng dangalan ng pamilya, laban taring maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginoo. Pisameto mo kami king lugod, O Ginoo. Ngeni adwanta mong isarilita kapag nasan. Oy pangmalugod, diriyan mo inibayat siya ingkang anak ba nakatawag tao at nipailalam king pamaningan ni Jose at Maria. Maging uliran nila sana at halimbawa king banal na pamilya ni Nazaret. Itiyadong may kapamilatan ng Kristo. Amen. Tanggapanin sa aming Ginoo'y tingdaw karinggaman mo. King kapuri't kaligayang kayang lagyo. King kaya katamay kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamingligladang kapang ititipon kami, iyang pangbigya kaming ayon. Manalig ang kaya ng lugod, papagbalalan mo siya na kapamilatan ng pamagkalugong dati, hindi mo kaya kami, at kapamilatan ng Eucharistia, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan. Itiyagan ni kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Hindi mo manatili ang kaya. At kaya ang timuri. Iyak na yaw ng puso. Makayak na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ng Ginoo ang Diyos na. Iti karapat-dapat at matuloy. Tunete, karapat-dapat at matuloy ng pasalamatan ng parati at luman ka rin o ipa, Diyos kinalanan ka at lubos mayupaya. Lelangan ng ito yato ang kayang babae, para nga lang kapamilatan ng kaluturan mong anak. Inya karampatan mo din po niyan dapat pasalamatan, ding balaya ka kayang binukod at ding banala parati kaya kayang tadi. Ulinita kang galing koro ng anghel ka rin banwa, daralit aming kaya kaligaya. Layon magabi alam po ng bagay mapurin kaya at ngaming pupuli.
Makanya mo naman, kay ba't may ngabunan kinuha kalis, pasibayang pero pasalamat kita. Binyamay ikalis ka kayang disipulo nga tanggapan niya hindi ikaw matinong ko kaniti. Iting kalis ang kalamandaya ng payo at alanang ng di pa na bibubu para kay parang karindakal para kang kapatawaran na kasalanan. Dapta niyo iti ang pinakapigala at kanabi. Ipasyan tayong misteryo ng kasal at dayan. Ganakan medit pa in Santa Iglesia ng makalaganat King Neto Yago. Ban may garapiting bubog kami ng Francisco yung karaming Santo Papa. Florentino at Pasiano di karaming Obispo at sa Blancari. Ganakan lulanan ng di kapataming etay nawa at manilayang sublinye at isa Blanglea ang gumabi. Tanggapan mo sana King maligaya ng arapan. Pakaluluan ko kayo. Gawan mo kayo ng karapat dapat magkamit King Ye Alananga. Bantayagan ng Maria, inggahin ng Diyos, kayagan ng Jose, kayang esposo, kayagan ng apostol, at isang lang santo at inupad King Malmong Kapurian. King kaya kaban ng panahon na uriyan na kapalian, kapamilatan ng Heso Cristo ang kiyang anak. King kapamilatan ng Cristo ang benang kaya, ipangmayo kayang kukukagon ng Banal Espiritu. Pupurian na parang adan manggalang King.
ligtas isa ng kaligaligan kabang manaya kami. Kami rin nagnay kapanaligan ng pangalan ng Heso Kristong kaya kami talapangan. Ing kapayapan, lalakon ko kaya kayo. Kapayapan ko, bagyan ko kaya kayo. Ginoo, mo sana babalik dan bigyan kami kasalanan. Lune, lawan mo yung kasalpatayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan niya po ang bilugan at pagkikabuyan ko. Ika mabibiyat magaring manggaman kinalagangga. Amen. Kapayapan giling manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antim. Ipangalan niya kami ng aking kapayapan. Ginoo, matampang tanggap kaya dapat yagtas ngayon amano mo kumayat na ako. Dapat ing espiritual apamak kinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan ng sakramento, kaluguran da ka may giting sablang bahay, at pagmasang ko king tanggapan da ka, paudakat pauli na niting pinato, era ka at ang king sakramento. May kamo man espiritual kining puso ko, kakaulan da ka balamawari ang tsuka ka rin, at pakisamit king lulusan king sarili ko kero. Emo sana ipaintulot kapilanman, ing likawani kong kero. Oh,
Lukluk tayo para ka rin announcement. Nandito ang mga kapatid nating mga taga San Pedro Calungsod, Paris, Minalen, Pampanga para sa kanilang second collection. Pakinggan po natin ang kanilang tagapagsalita. Magrasyang morning po kaya kayo. Magrasyang morning po kaya kayo. Magrasyang morning po. Kamusta ako po? Maya po. Maya po naman po masalese. Ako po yakong Jason Candas, Paris Pista po ng Peray Naktiling Parokya, kiniging Archdiocese Tamo in San Pedro Calungsod Parish, karin po kay isang Takatalina Minalin, Pampanga. Anya pong 2019, dating kapilya, may ganyan pong ganap na parokya, nasasakupan na po, mostly, ringdanuman na po ng Minalin. At uli pong dati ang kapilya, kailangan niya pong magawa para ma-accommodate po ring sasakupan damo po ka rin ring 7 barangays na ni Minalin. Kaya tiyo kami po ngayon kaya kayo, kakatok ka rin magana kayong puso, banmanyawag sawag uling kasalukuyan po pagawa tayong parokya tamo ka rin. At tiyo na po more or less 80% na po ni kaya natang pagawa ka rin. Kaya isawag niyo po maragul yung bagay ba't ganita para po kayong pamag tuloy-tuloy na po ni pami pagawa tamo ng parokya tamo ka rin kay San Pedro Calungsod Parish. Asahan niyo po na yabit na kayong parating ka rin kaya kaming panalangin at iyan naman po itong pesto ka rin kaya po misang personal sumawo patsula po ka rin itang box tama po ka rin para ganyan po pagawa tamo. Po masakit man pero po ating pamisaw-saw ng ating bayan. Dakal pong dakala salamat kaya kayo palakpakan niya po yung balang neto. Nandito po ang kapatid nating mga taga Christ the King Parish, Pulong Kaputol, Angeles City. Pakinggan po natin si Reverend Father Garu Pandillo. Sa magrasyang umaga po sa inyong lahat, muli po among Garu Pandillo bumabalik hindi po sa Apos Rank kasi galing na po dito. Bumabalik po kami para muli kaming humingi po ng tulong sa inyo sa pamagitan po ng aming pagtitinda ng raffle tickets para sa project ng parokya namin. Noong August 4 po, nandito na po kami. Nakarami po kami noon. Maraming salamat. Imagine 86,000 po ang aming naging sales. No? Kaya po yung kung nakabili, maraming salamat po. At gusto niyo pong dagdagan, okay lang po. No, the more tickets, the more the chances to win. No? Kung hindi pa nakabili po, nandiyan po kami sa may side po ng ating shrine para po sa mga tickets po. No? Ito po ay para sa aming project na 2 floors po isang building na 2 floors. So first floor po ay isang Resurrection Chapel kasi po yung mortuary, po yung burulan. Ito yung libre sa mga mahirap na miyembro ng aming parokya. At second floor po ay Paris Hall, the same time po multi-purpose. Na naglalaman po ng 100 to 150 na pwedeng mag-birthday, pwede po gamitin po yun para extra income
para sa parokya at to support the project nga po sa yung mortuary po. Okay, muli po, may ganinong tulong po sa inyo sa aming mga raffle tickets at isang maglasyang umaga po sa inyong lahat. Altar server na. Ang ating mga altar server dito sa dambana ng Apong Mama Kalulo ay kasalukuyang hinihikayat ng mga bagong miyembro organisasyon sa edad na 12 to 28 years old. Sa mga magulang na may anak na gustong sumali bilang altar server, maaari pong mag-inquire lamang sa office o bisitahin ang kanilang page sa Facebook Apong Mama Kalulo Shrine. At naway mapalalim pa ang relasyon ng mga kabataan sa pamamagitan ng pagsisilbi sa simbahan. Maraming salamat po. Madalangin tayo. Kayo paming malugod, samantalang bagay niya kaming katawan at daya ng kiyang anak, ang tabayanan ng kiyasan at yung kiyang espiritu para ang kaparangalan, e mo kaming lagi nilunay paman ang king pamigyebi ang ibaging makalu king kiyang kayayan. Itiyadwan niya kapaglalang ng Kristo ang ginuli. Amen. Hindi mo manatila kaya. At kepa at timur. Madalangin tayo. O malugla ko mamakalulu, isyag na kambeling badalang krus, ing alam kupas alugod mo king balen at iniwi mo. Pakiramdaman niyo ako ding panigaw at panalangin ding balang niya ng kaya kami. Ding magmasusi king alwan ng kanilang kebaitan. Anibersaryo ng kanilang kasal. Maglakbay king alwang lugar. Ding mag-board exam. Ding masakit. Ding niki kapanandanan. Ipagkalagipin kaya doon na lalapit ding maniga po kaya kayo at ang kapandamit mong kapasalamatan king kalang na ating utang alog at babalikan kaya kayo. Bendisyon ng ilang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro, kakarelang dalaga, pansesan ng lugod at kaya kayo. Kapamilakan ng bendisyon iti aga nakadasanan ng pangako daking binyag na ika mo kabuting karelang luguran at siwal, anting Diyos, manggamag king alalangga. Amen. Birhen ng Lourdes. Ipanalangin mo kami. Ako mamakalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa kayo pahinturo, tingigpa, tinganak, ting Espiritu Santo. Amen. Tingmisa, midawin, umenak ang kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya ka. Wala kitang bakit. Ito yan.